up mga brother? Share ko lang tong aking internet. Convert Jake. Convert pa yun? Convert. Yan. Nakakapag-play na ako. Hindi na ako na maglo-load ng Giga 50. Ma-aksaya kasi sa load. Kaya bumili kami ng aming Wi-Fi. Yan mga brothers. Tapos ito nag-play yung dalawang cellphone. Four brothers yan kasi ang aking watch hour ang liit pa. 700 ng aking subscriber. Ang aking watch hour 170 pa lang. Makikiusap sana ako sa inyo na paki-play din ng aking video para makadagdag naman sa aking watch hour, guys. Support naman sa akin. Yan guys, Wi-Fi. Ang tatak niya. Yan. Hawi. Yan guys. Yan ang aking Wi-Fi. Guys. Shout out kay Ami Vlog TV. Pa-support naman sa kanyang channel. Paki-panood ng mga video niya kasi ang late pa ng watch hour ni Ami Vlog. Kaibigan natin yan. Saka si Tony TV Official. Paki-support. Shout out. Okay. Ayan guys. Tapos may prutas pa kami. Prutas pa kami guys. Lemon. Ganda guys, no?